Mga pasahero nagsimula ng magdatingan sa mga airport, bus terminal at pantalan sa iba't ibang probinsya. Naritong report ni Russell Simorio ng GMA Regional TV, Balita Amyanan. Nagsidatingan na mga pasahero magbabakasyon para sa Holy Week sa Lawag City. Halos puno na ang mga bus na galing Metro Manila. Mabilis naman daw ang kanilang biyahe dahil bawal mag-pick up ng pasahero sa kalsada. Kabi-kabilaan din ang inspeksyon sa mga bus terminal dahil sa dagsa ng mga pasahero ngayong Holy Week. Pinalawak ng LTO katuwang ang LTFRB ang panguhuli sa mga kolorum na PUV alinsunod sa Oplan Biyaheng Ayos ngayong Semana Santa. Inaasahan na ang pagdagsa ng mga biyahero bukas kasabay ng Miyerkules Santo sa Bicol Central Station sa Naga City, Camarines Sur. Nasa mahigit 2,000 na pasahero na araw-araw ang inaasahan nilang dadagsa sa terminal kung saan posible pang madoble ang naturang bilang pagdating ng Easter Sunday. Kaugnay nito, tiniyak naman ng pamunuan ng terminal na sapat ang mga babiyahing bus ngayong Semana Santa. So ang ini-expect po namin yan na mga biyahero, yung masabi natin na dagsa ng biyahero by Wednesday. Halos yung pupunta sa iba-ibang lugar at saka yung mga darating papunta dito sa Naga galing din sa ibang lugar. Naranasan ng halos walang tigil na pagulan sa Negros Occidental simula pa noong Linggo. Sa kabila nito ay patuloy naman ang mga biyahe ng mga fast craft at ro-ro vessel mula sa probinsya papuntang Iloilo vice versa. Gayunpaman, kahit na nagsimula ng Semana Santa, ayon sa mga porter, ay kakaunti pa lang ang mga pasahero dahil din sa sama ng panahon. Kaya ang inaasahan sana nila na malaking income ay mahina pa sa ngayon. Ako si Russell Simorio para sa GMA Regional TV.